guys, sa mapagpalang umaga sa inyong lahat, no? So, meron po tayong bagong vlog for today, no? So, ito po yung washer po ni Sharp. So, guys, sa mga naghahanap ng washer po dyan na mura at saka branded na, so ito po yung may aalo ko po sa inyo, no? Mura po siya at saka kilalang kilala po. Tawag nga po dito ay Pambansang washer po, no? Kasi mabenta talaga siya, tinuturo na nga lang po yan. So sa mga naghahanap rin po ng service center dyan, nandito po yung service center na malapit po around NCR at saka ayan, Laguna. Dito po sa atin, pwede rin po kasi malapit po sila dito yung service center. Ito po yung service center nila. So sa mga katanungan nyo po, ilalapag ko na lang po yung email address po nila para makontak nyo po siya at saka yung contact number. So di ko na po patatagalin, panoorin nyo na lang po. So here we go guys, no? This is the Sharp washer. So ito po, this is the Sharp GIGA Wash Junior. So the model of this brand is ES-W500. It comes up with 5 kg and 6 kg. So this one is a 5 kg. So dito mapapansin po natin, all plastic cabinet po ito, no? All plastic cabinet po itong kay Sharp na ito. Then yung wash timer po niya ay 15 minutes. So 15 minutes po yung pinaka wash timer niya. Then guys, we will go to the further features of this unit, no? Isa-isayin natin yung mga specs features kung ano meron tong washer ni Sharp. So ayan, no, makikita natin yung kanyang feature. Syempre unang-una yung kilogram po, 5 kg po itong nasa atin ngayon. Then single tab, 15 minutes wash timer. Then bilog po siya, so siya po ay cylindrical tab design. All plastic cabinet, rat proof base, wala na pong dadaanan ng daga. Plastic base, rat and dent free, syempre kasi plastic na po siya. Then yung power source naman po niya, ganun pa rin naman po, 230 to 60 Hz. Then rated power input po ay 380 watts. So guys, may dadagdag lang ako dun sa kanyang plastic. Ang tawag po dun sa plastic ni Sharp ay polypropylene. So isa po ito sa pinaka-durable, pinaka-matibay na plastic na ginagamit sa buong mundo. No po? Bukod pa po dun sa sinasabi nating ABS plastic, yung kay Condura po si ABS plastic po yun at sa ibang brand. So dito kay Sharp, polypropylene po yung ginagamit na plastic. So matibay po ito, durable po talaga. Then dito, tetestingin po natin to dun sa actual na ikot ng pulsator. Ano po? Yung nakikita nyo yung bilog dyan sa gitna, ang tawag po dun ay pulsator. So, itong washer ni Sharp, ang nagpapagana po dito ay yung belt pa rin po. Ano po? Ito ay belt system pa rin po. Then, yan yung pinaka-pulsator po niya. Tetestingin po natin. Ito po ay actual na benta po, actual na unit. So, testingin po natin yung kanyang takbo nung kanyang nung kanyang sa pulsator. So dito makikita nyo po yung wash timer niya ay 15 minutes po, di ba? Wala ho kayong makikita diyan na drain selector. So sa madaling salita, pag nag-drain po kayo dito, ibababa nyo lang po yung drain hose. Huwag po kayong mag-alala, hindi mo matatapon ng tubig nyo basta kung nakaangat lang naman po yun. Syempre magde-drain lang naman po tayo pag ibababa lang po natin yung drain hose. So ayan po yung takbo ng kanyang pulsator. Syempre clockwise tapos counterclockwise. Yun po. Yan yung takbo. So ano po yung mga precaution naman? Ano po? So syempre kapag naglaba po tayo sa mga ganitong washer, check po natin yung mga bulsa. Kailangan wala pong mga coins or mga botones kasi susuot po yan dun sa gilid po na yun. So baka maging alkansya po itong washer natin. So check po natin maigi. Huwag po tayo maglalaban ng mga coins.
sa mga magtatanong, ba't ganyan po yung ingay? So, natural lang po, syempre, kasi motor po yun. So, kailangan talaga may ingay po talaga. Ano po? Wag lang naman po talaga yung ingay po ng motor ay rinig po ng kapitbahay. So, medyo may problema po tayo dyan. So, yung ganitong ingay, natural po yan. Yan po kasi yung ingay ng kanyang compressor ng kanyang motor po. So, dito guys, if you notice, kung mapapansin nyo po, no, yung 5 kg at 6 kg, parehas po sila ng bigat na 12 kg po, no. Parehas rin po sila ng volume. Opo, kung mapapansin nyo po, ang volume po nila ay 0.26 meter squared, then parehas po sila ng 12 kg. Both po yan sa 5 kg at saka sa 6 kg, no, na GIGA Junior, kasi may 6 kg po yan. Parehas na parehas po na itsura po yan, wala akong pinagkaiba. Doon lang po doon sa kaya ng motor nagkatalo, 6 at saka 5 kg. Kasi sa dami po ng load yun. So guys, another tip lang po, no? Kapag po dun sa ating knob, kapag nalipat na po natin, for example, from 3 minutes, for example, 3 minutes po yung laba, huwag nyo na po siyang tawag dito, ililipat-lipat ng cycle. Tapusin nyo po muna yung cycle bago huli kayo maglipat, o kaya huwag nyo na po siyang papatayin, kasi kusa naman nung papalo yan pabalik. Kasi ang nangyayari po doon, nasisira po kasi yung wash timer. So, anong indikasyon kapag sira po yung wash timer po niya? Hindi ho ito nagre-reverse. So, isang ano lang po, isang direction lang. For example, puro counterclockwise lang. Wala po siyang clockwise. So, ibig sabihin, sira po yung wash timer nun. So, paalala lang po, no? Then, wag po tayo masyadong mag-overload. Tandaan po natin na ito po ay 5 kg lang. Ano po, no? So, kapag overload, ibig sabihin sobrang bagal na po ng takbo, magbawas lang po kayo ng load. Huwag po kayo mataranta. Magbawas lang po ng load, ibig sabihin overload po kayo doon, kaya sobrang hina po ng kanyang takbo. So, sana'y nakatulong po itong video na ito sa inyo. Salamat po! So, thank you guys for watching our video for today, no, sa ating review ngayon. Thank you, maraming salamat sa inyo. So, keep in touch po palagi sa mga susunod po nating review. So, pagpalain po tayong lahat, and ingat po. God bless to all. Paalam.